Di pa ba'y batang maingay na di naman cute? Dito wala akong tama. Tagal na nito. F the Philippines. On behalf of Eva B, we categorically deny any and all allegations pertaining to this misunderstanding that led to his situation last April 14. Parang 140. Labas na 130 pesos isang litro. Mali yung system nila. Inaalam pa rin ng mga Philippine authorities kung successfully ba nating makukuha si Zaldico. Bakit pero barbell? Kasi mga kansa, ako pala si Paulot ngayon. Kakalabas ko lang ng gym, so kailangan ko pang sulitin itong happy hormones na napipili ko. Sa mga dada natin memes ngayon, natin agad simulan. I'm seeing the Justin Bieber, baby! Nung una kala ko na wala ng net pero the live naman yon hindi pala totoo. Yeah, YouTube.flb, yes, the strongest file type. Hi, my name is Sergio Gilbert from Marcos Village, Mabalacat, Pampanga. I'm singing the Justin Bieber, baby. Historical figures na yung mga yan. Hindi ko ba na miss? Yes! Just click the roll. Yes! Game. Hi, my name is Sergeant Gilbert. I'm from in Marcos Village, Mabalacat, Pampanga. I'm singing the Justin Bieber, the baby. Jump it, boy! Mawawala ng trabaho si Justin Bieber sa'yo eh. He is speechless. Wala siya nasabi. Kahit tumaas ng times 10 ang RAM, okay lang kung lagi may mga ganitong klaseng meme. Yes. Wala siya nagawa eh. Magaling. Galing yung word na yun kay Justin Bieber. Di ko din yung narinig sa kanyang enunciations. Napatingin na lang siya. Wala na iba, yan na yun eh. Wala na iba. Tunod, Raven Dota. Gabi tayo Coachella. Nostalgia kasi yung dinadrive niya eh, diba? Nostalgia. Lumaki siya sa YouTube. Sa YouTube siya nakilala eh. Na yun yung isang proof na pwedeng gumawa ng mga celebrities ang YouTube. Shoutout sa Lapu-Lapu Net and Piso Net Hub. Kailangan ba talaga 2 hands yung pagbili ng mga yun? All mid ba? Dash AM ba? Wala dapat naka-shortcut lahat yan. Mahina ka, Justin Bieber. Tunod, ibibigay ko buong 4 of space kapalit ni Eva. Alam ko to, ito yung na-arresto si Heva B. Dininay yun eh, ng mismo label niya. So on behalf of Heva B, sinabi ito ng Urban Department, yung label ng rapper. On behalf of Heva B, we categorically deny any and all allegations pertaining to this misunderstanding that led to his situation last April 14. Urban Department said in a statement citing the date that the Welcome to D2Q hitmaker was arrested. Our legal counsel is working with the designated authorities in finding a solution. Hindi pala siya downtown kinaladkad ng QCPD. So may mga nakita daw na armas doon at iba ding mga para ma-monetize ng video na ito ay mga mushroom ni Mario. Para mas magandang extracurricular additives. But Heva B was among 7 individuals arrested in Barangay Laging Handa in QC last Tuesday as part of a police campaign against loose firearms. Alam mo ba girl ang nangyari sa kanya? At pero ang mas importante dito, kung naaresto si nalalabas din yan for sure. Baka maluni lang siya, alam mo yon. Ito, nahuli na din si Zaldico na nahanap nila sa check. So na-checkmate siya doon. So na-detain siya ng mga otoridad sa Prague after crossing into the country without proper documentation, sabi ni President Marcos, sabi nung Thursday. So ngayon makikita natin kung magdo-double down siya sa kanyang mga statement sa Pangulo na siya ay dawit sa mga flood control projects ito. Nakakailanganin ng bansa kasi bumagsak ang ating ekonomiya dahil sa sobrang laking scandal ito ng korupsyon. Na natatakot yung mga investor ng mga ibang bansa, ng mga kilalang bangko na mag-invest sa Pilipinas kasi nga ginagamit lang. No? Kaya bumagsak din ang mga REITs, infrastructure dito, nagbagsakan kasi walang gusto magpasok ng pera sa atin. Inaalam pa rin ng mga Philippine authorities kung successfully ba nating makukuha si Zaldico para tayo merong para tayo may Pokemon dito na ikayanin ng Master Ball to get him back to the Philippines in the absence of an extradition treaty with the Czech Republic. So sinabi ng Thursday ni President Marcos na they are in close coordination ng Czech government to ensure that all legal processes are followed and to arrange for his return to the Philippines ASAP para marinig niya yung bagong single ni Heva B. Interior Secretary John Victorville said in a radio interview on Friday that Ko could be back in the Philippines between 1 to 3 weeks. Ang tagal. Tingnan natin ang mga mangyayari. Tunod. 103 isang liter ng premium. Platinum sa Caltex yan. Kalaking Mac. 500 pesos yung pinakarga ko. 3.8 liters lang. Dapat mas marami pa. Parang 140. Guys, na 130 pesos isang litro. Mali yung system nila.
Mali Okay. yung system nila. Buti pala chinek. So chinek niya dito nung nagpagas siya na nakita niya hindi nag-ayon dun sa pinakitang parang rate nung gas yung kahit pinasok sa kanya. So ano siya. Ang kawawa dito yung mga nauna kasi I think ngayon lang ito o nung late into the afternoon na to nangyari. Ni ate. Eh, napansin. 395 lang. 395 lang yung lumalabas. Na babayaran ko dapat. So yung 395, 400, naging 500. Ang laki din yun, 100 yun sa 500. Ano yun, 20% more yun. Kung hindi ka marunong, hindi ka vigilante sa ganitong sitwasyon, possible na malulugi yung mapapagas dito, madadaya to. Madadaya to guys, dapat maging vigilant din kayo. Alam niyo nakalagay ron. Saan nakalagay rito kasi mali yun. Ngayon, siguro yung ako napansin ko agad, paano yung mga ibang nagpagas na rito? Lugi na yun guys. Paano guys, maging aware na lang tayo, tingnan nyo na lang yung system, pati nandito nakalagay nila sa chart nila. Kung sinabi na dito na lagi lang maging aware dun sa chart na pinapakita, tingnan mo kung yun ang ilalabas doon. Kaya ilabas yung mga calculator, mga fully paid nyo, mga iPhone or sa relo nyo, di ko alam. I-check nyo na lang. Kasi pera yan eh. Hindi man ganun kalaki ang 100 sa ibang tao dyan, pero pag yan pa ulit-ulit mo na ginawa, lalaki yan. Magiging 1,000 na yung mawawala sa'yo. Para naraglagan ka lang ng 1,000, di ba? So malaking bagay lalo na ngayon sa panahon na kailangan natin ng pera dahil nga una natin na pag-usapan, hindi maganda ang ekonomiya ng Pilipinas ngayon dahil sa mga skandal, yung dun sa kala Zaldico. Hindi siguro si Heba B makaka-apekto masyado doon, pero dumagdag lang sa Pilipinas yung ganong klaseng economic instability na meron tayo ngayon. Yun guys, yun lang, munting paalala lang. Yun guys, bago Salamat. umalis dun, sinabi ng staff nila na kaninang umaga pa daw yun. So, ibig sabihin, maraming mga tao ang posibleng mas mataas ang binayaran sa nakuha nilang gas. Ibig sabihin, Pikit na lang. Kaninang umaga pa daw yung nakasystem, ibig sabihin lahat ng nagpagas doon is mali. Lahat yun lugi. Lugi, hindi sakto yung mga pinagas nila. Ngayon, buti na lang ako, napansin ko agad. At meron akong lakas na magreklamo kasi yung tinaportal ko na sa kanila sa kumite, anong ko naman ibalik, sabi ko bakit ganun. Sa mga taong sabi na sabi, Puro ka reklamo, di na kinamadali ginagawa. yan, ito ang isang magandang paraan pag ikaw ay nagko-complain. Kasi, alam mo, wala namang mawawala sa'yo basta nasa tama ka eh. Pag narinig yan ng tamang mga tao, meron niya magagawa ng paraan. I think naayos din naman to. Pero yun nga, paano naman yung mga taong wala nang kalam-alam na nalugi na pala sila dun sa binili nilang krudo. Nod, salamat sa yung tulong, postura ko kapag. Kilala ko to, ito yung galing dun sa, ano pa to yung kay Chano, yung kanyang bading bato o lalaki. Magandang usapin niya mamaya, pag-uusapan natin yan. So, daanan muna natin to. Call Me by Your Net. Ito yung bading daw talaga na favorites. Ito, ano to? Mga sci-fi. Maganda ba ito, Hail Mary? Papanoorin ko pa lang to. Space Odyssey. Mwah! Interstellar, yes, masterpiece. So, Mean Girls, 10 Things I Hate About You. Tuloy sa game po siya, mga pinakinggan to ng nanay ko. Ano to? Swing Girls? Sa mga babae, pinapanood to ng mga babae. Micro Habitat, House Hummingbird, Columbus, Swing Girls. Bakit meron Marvel dyan? Bakit busog ang Marvel? Baka kasi maraming pangkain yan. Justice League. Discord mod filter. Heva be coded. Do the right thing, Boys in the Hood, Sinners. Maganda yan. Ghibli? Okay. Weeb? Animation. Wait lang, bakit may Fallen Angels sa kasama? Mga oh my god, shit, alam ko yung tawag din. Art Ho! Pakita yung yung buhok. Yes, lahat of Saving Private Ryan, sabi ko na eh. Full Metal Jacket, ganda. Hacksaw Ridge. Di ko pa napanood itong Thin Red Line. Ito, the best. Private Benjamin. Kulang yan. Ito. Skate. Okay. Mid-90s, DD, Lords of Dogtown. Dami natin mga K-pop? What the fuck? Alam mo yung Submarine? Rubies. Di ko naman ito yung tsura. Ito yung mga pinapanood ka. Perks of Mega Wallflower. Oh my god. We Were Infinite. My Body Days of Summer. Expectations Reality. Tira daw ng Manic si Dream Girl. Oh my god. Tiran mo naman kami ng MPDGs. Yes. Ang ganda niya lahat. Akala ko Godfather 1, 2, 3. Yep, Casino, Goodfellas, Scarface, yes. Say hello to my little friend. Ito lang yung wala akong makuha nga. Baka meron kayong quote dito kasi di ko talaga to alam. Para mga dyan, para sa tulungan nyo man ako. Bigyan nyo ako ng mga magandang LGBT movies. So, alam, maganda usapin to kasi yung ginawa ni Chano, entertaining siya. At hanap din niya yung gooding na lalaki. Kasi, alam ko hindi siya ganun kalalim. Like, content lang naman siya. Pero ang ganda niya reflection ng ang tagal natin ginagawang at face value ang bading o ganito ang lalaki o ganito dapat ang babae. Pero napansin mo, lahat ng mga lalaki, alam nila lalaki sila. Pag nakita sila na yung ibang lalaki, ang tingin sa kanila bading. Nakikita mo yung hindi aligned. Yung tunay sa perceived reality ng mga taong ganun ang tingin sa bading o sa
tomboy o kahit ano man. Ang ganda siya kasi entertaining na nga siya. Matututo ka pa. Di ba noon, ito itsura ng bading, ganyan-ganyan. Pero itong mga lalaki to na pare-pareho silang lalaki. Ang tingin nila sa ibang lalaki ay bading. Di ba? Narang, ano ba to? Like, meron ka bang internalized na parang takot ka sa bading so i-assume mo na lang sa lalaki ay bading? Parang sarado na. Kasi baka pag lalaki ang nakita mo sa isang bading pala, ikaw pala yung bading. So parang meron siyang ganong underlying decision making na hindi natin napapansin. Parang ego natin. Pero ang nakakatawa, like, gawin lang niya, wala nang problema sa akin. Natatawa lang ako na lakas mo magsabing bading pero tingin sa isang tao bading din pala. Pero wala namang pake kung bading ka hindi. Pero nakakatawa lang siyang content. Yeah, maganda yung naisip niya doon. Kasi ngayon nahanap niya yung gooding na parang pinakakilala sa lahat ng mga gooding kasi yung itsura niya is yun yung parang pinaka napagtripan ng internet kasi wala namang, hindi mo naman mapipili sino mapagtitripan ng internet. Pero sa content niyang yun na nagpapakita siya ng photo before na isang lalaki tapos titignan ng susunod na lalaki kung bading nga or kung bading titignan nga, naging viral siya. So ito, titignan nila yung mga parang gooding review, hindi meme review ako gumagawa pero parang gooding review ng mga photo na in-edit sa kanya, yung mga nakita natin kanina. Kasama natin ngayon si Gooding. Yon, syempre, maraming in-edit sa'yo na picture. Maraming At in-edit. least game siya, no? Sa ibang tao na nasama sa content, hindi game lagi na mapagtripan sila ng gano'n eh. Ngayon, may papakita sa ating picture, i-rate natin 1 to 10. Lagi yung mga gano'n, minsan ego death ng isang tao yun, yung nakita mo, maano ka, mapagtripan ka ng sobra. Like, hindi naman lagi malala, pero kasi ayaw mo lang talaga mapunta ng gano'ng klaseng spotlight, hindi yung para sa lahat. Nakakatuwa na at least game siya. Okay. Unang picture. Laki ng Ang alam ko kaya ito edit, si Vice Ganda, yung macho na Vice Ganda. Ikaw ilan. Siguro doy mo lagi mo nililibre yan, tsano ah. Mga 7. 7 din ako. Sige, next photo. Hindi ka edit iba eh, baka AI lang iba eh. Badi! Ay ba, ito Vice Ganda drip talaga to. Patayin ako. Sign sa'yo. Lipat ulit. Anong basihan nyo sa nakin tayo ba mapag-review to? Yung pet the whole gang is here. Tent ako dyan. May maitim do. May na-expose yun. Ang dami mong kapatid. Dapat na pinakita mo, Charo, ito. Itong nakita ko. Mas maganda meme supply ko sa ito. Dapat makita mo sa kanya. Ulitin mo to. Nasa gitna. Ilan sa'yo? 10 ka din. Sige, next photo tayo. 8 ako, 8. Grinning. See you. Hulking. Ka pala, pre. Last photo. Parang macho lang din kanina, pero green eh. Mahirap dumami pag bading. Mahirap magparami. Iba-iba ang kanilang paraan. 11 ako dyan, pre. Okay, tunad. Ito naman yung kay Rasta na issue. Di pa ba'y batang maingay na di naman cute? So ay nag-viral yung video na yon kasi one-sided lang eh. At kapag alaman ko na ito pala si Rasta, ganito yung kanyang style ng content. Parang blunt. Minsan tumatama naman pero siguro dito yung nagamit niyang topic is mas marami maiinis doon kaysa matatawa sa ginawa. Kasi naiintindihan ko na kaya meron isang bata nasa isang lugar na dapat tahimik, pisina, simbahan, or sa cafe, gusto mo mag-relax, tapos maingay na batang yun. Naiintindihan ko yun. Okay, mainis ka. Pero ikaw yung adult eh. So dapat ikaw yung mas may kayang iproseso na bata yan, hindi yan marunong iparamdam bakit siya naiinis. Nagkakatantrums yan. Hindi naman niya maghahanap ng sagot sa Reddit at gano'n nararamdaman niya. It's just a natural instinct ng isang bata na pag nainis ako, meron akong hindi gusto ang feeling, magtatantrums, magsisisigaw ako. So di ako child expert. Wala naman akong bata. Pero naiintindihan ko bakit nagkaroon siya ng flack. Kasi may iba nagsasabi to na joke lang daw yun. Bakit niya dinilit? So ibig sabihin, baka nasobrahan siya nung nakita na niya, nung in-upload niya. Na mas marami siya nakuha ang flack doon kaysa dito. Ito sabi ni Kong Cruz, cute kaya siya nung bata siya. Hindi na siya pwede mag-ingay nun pag gano'n. I mean, based sa logic niya. Balikan mo kami pag naging nanay ka na, tas usap tayo. Consider mo din sa VIP room if meron kang budget para di ka maingayan. Totoo naman. I hope aware ka sa struggle na isang ina 24/7 kapag may special needs sila. Okay, so I think mas maiinis nga dito yung mga nanay o yung mga magulang na mayroong special needs kasi yun yung mga bagay na hindi mo makokontrol. Tapos, syempre, merong pa-joke doon na di naman cute, so di mo deserve na. Ano siya, it's a joke na pag dinaivan pa ng ibang tao, naiintindihan ako na may mga tao may inis doon. Pero it's part of
of being a content creator. Kung ano mo yun, kung yun ang kanyang style, meron siyang 51k likes na huli ka natin nakita before na-delete tong video na ito, may 1,000 plus comments. Ibig sabihin, sanay naman siyang may mga nagtatalo doon. So ito siguro mas marami lang yung against sa kanya ngayon. So, dinelete na niya yung video. Ito ay galing kay Danny, isang child rights practitioner. Pero yung mga bata po, hindi nila alam kung paano nila ipapaliwanag, paano nila i-convey yung nararamdaman nila in certain instances. Ako na dapat kasi mga matatanda, pag napapaslita, pwede rin sila sumigaw. Pag sobrang dami ng bilihin, gastusin, Gusto ko sorry yung gano'n. Gusto ko yung walang magkikringe sa akin ba't may matanda sumisigaw doon. Dapat accepted din na pwedeng mag-crash out ang isang matanda. Dapat gadgets free, no? Kasi delikado yung gadgets sa mga bata. And yet, kulang naman po yung compassion na meron tayo sa mga magulang, especially when they are outside. Mahirap na po yung sitwasyon ng mga magulang in itself sa loob ng bahay. Kaya marami pong mga magulang na pinipili na lang na wag Bigyan ng lumabas gadget. kasama yung mga anak nila. Ay, There's mga lalabas na lang kaysa nasa loob nung restaurant o nung cafe. Ang ano ko nga dito sana dito merong way din na matulungan yung mga magulang na mas marami kasi yung nag-aanak na mas na nahihirapan palaki yung anak nila na hindi maging nuisance sa paligid nila. So sa ito yung mga nag-circle back lang tayo na laki sigurong tulong na meron silang help doon, helper, hindi ko alam kung ano, training o guidance na sana madaling ma-provide ng gobyerno, di ba? Since marami na rin nag-aanak eh. So, maaring para sa inyo po, no, these are things that can be controlled, but in reality, hindi po kontrolado ng mga magulang itong mga spur moments na magtatantrums itong mga bata. like, pwede naman natin pagtawanan yung mga ganong bagay. Pero yun nga, baka, nasa delivery kasi ng joke eh. Mahirap himayin na isang joke kung maganda eh. Kasi minsan it works, gumagana yun eh. Yung ba meron nga yung nag-viral dati yung parang dinuruan ka ng bata tas parang merong sinampal na action tapos may iiyak. Naging thing yun eh. Pero it worked kasi mababaw lang kasi siya eh. So gumana siya eh. So ayaw na maghimay na isang joke. Anticipation o yung magiging pagkatao ng bata in the community in the future. Nagsisimula po yun sa formative years niya as a child. The more that we shower the child with love, understanding, compassion, and kung tuturuan natin yung bata ng mabubuting bagay, mas magiging responsible adult siya in the future. Ang pagmamahal hindi lang yung pababayaan mo ng lahat ng ginagawa. Pagmamahal for you na this is the best. Ito yung pwede mo ma-provide sa kanya. Hindi dahil kailangan mo pagbigyan lahat ng gusto niya. Pagmamahal ko na hindi ka kaya ng candy kasi gusto mo yun eh. Mahal kita na ayaw kita maging diabetic pagdating mo ng 18 or 21. Pagmamahal din yun, di ba? Mayroong ganong klase pa man. Hindi lang siya parang kailangan i-shower mo lang lahat ng gusto niya nang hindi mo pa pinag-iisipan yung magiging consequences. Ganon din. May balance din yun. At hindi naman ako magulang para doon pero it's a good start na maisip mo din siya. Sunod! F the Philippines by Dwight. I owe nothing to this country. The Filipino people are what we owe our allegiance to, not the flag or this piece of country. Birthplace, I didn't choose to be here. It was a random biological chance. Totoo. Opportunities, what opportunities? To be further exploited. Work, tell me how my taxes are working for me. Business, you F1s are actively killing us. Community, you have successfully divided the people. There's no community. And then may community naman. Mahirap lang kasi sa algo ng FB, madali silang gumawa ng parang echo chamber ng ito lang lagi makita mo kasi ito yung trip mong mga tao, ganito yung mga bias mo. So yun. All this country has done is take and take and take and take para nag-chess, para si Hikaru. I owe this government nothing. You have broken the contract. I pay you taxes. You give us a decent country. Decent nga lang. Hindi kailangan the best eh. Kasi yung standard lang. Yung masaya lang. F you and your designer bags and forms mansion. And if you come in here with your privilege of F you too. Alam maganda to? Kasi parang lagi nasa tao yung parang kailangan gumalaw. Totoo naman yun to a certain level. Pero kasi mas mahirap baguhin ng gobyerno pag corrupt siya eh. Mas mahirap yun eh. Kasi wala silang muka. Faceless sila eh. Yung mga tao, pwede mo ipinpo. Ikaw, tamad, tambay, kumuha kang paraan para pabutiin buhay mo. Pero, yung kailangan niyang gawin sa buong parang conveyor belt o proseso para siya ay guminhawa ang buhay, ay nakadepende sa gobyerno kasi sila gumagawa ng batas kung saan dadaan yung taong yun. Para mo lang sinabi, eto sobrang simple lang, pag yung DOTR ay bobo sa kanilang ginagawa, yung mga nasa probinsya na gustong makaahon sa buhay, kailangan dumaan sa mga kalsada. Pag sila ay corrupt, mabagal gumawa, pangit ang material na gamit, hindi magagamit yun ng mga nasa probinsya para makahanap ng mas magandang mga trabaho na ikabubuti ng buhay lang. Ganun lang kasimple. Ganun siya ka-big deal. At ganun mo agad mararamdaman yun. So, importante talaga, dapat nasa ibabaw pa rin ng gobyerno. Okay? Lalo na't kinukuhanan sila ng tax, yung mga kinakain nila, chichirya, yosi, kahit ano pa man yan. Dapat talaga nauna ang gobyerno and then yung tao. Tapos sasabay na lang sila. Kaya okay naman yun. Sunod, Eat Bulaga, one for all for one, sugod bahay ang atay. Yung bumalik na siya, o nga. Pumunta na siya dun sa, sa hubad. Kasi hindi na siya hubad. Tanggalin na lang natin di dyan para wala na siyang problema. Sunod, what the Street Fighter 32? Round 1. Tagal na nito. Pinanganak na daw ang makakatapat ni Ato. Oh my God, narinig ko pa hanggang ngayon. El Clasico. Napunta na rin. Pinapanood ko na matagal tayo yung mga gawa ni EG. Buti na sa wakas, sasama na din kami. Yes. Sukot! At
Kaya ang pogi mo. Yak! Isip ko ako magkasing height nga ba kami? Ha? Ngayon ano kaya height niya to? Talagkit. Uy, alam ko to Reference to lang Invincible. Yung hawak niya yung cape. Ay, ni Superman. Yung hawak yung cape. Pero mas gusto ko ito. Yung kay Thrug tsaka yung kay Mark. Kakapanood ko yung latest episode. Walang spoiler dyan. Sorry, kailangan ko lang i-share kasi nagdi-deep dive ako. Let's go! Ba't na ako pinanganak? Oh, pucha, ano yun? Tambay ka. Sa Tekken tag. Play button. Puta, ang lupit nun ah. Gold play button. Oh my god, matibay armor niyan, boy. Oh shit! Okay din siya manakbo. Feeling Naruto ka naman. Mukha ka ng QB. Naguguluhan ako, putang ina. Sino yun? Alam mo ba kung ano to? Dr. Yapi? Tanga! Dr. Strange. May talaga Si ano, Palupiton, yung grupo niya. Oo, kaya gumawa ng portal. Oh my god, change court! Oh, ba't Philippine Looper na? Oh my god! Ang epic naman ng mapa na to ha. Yung DLC ba yan? Nasa Valley of the End tayo. Oh my god. Sa di nakakalam dyan. Sa lugar na yan. Ano, sasakyan ko na lang. Ba't umaabot si Philippine Looper dyan? Para naalala ko dito yung mga yung mga kinukuha mo dun sa Metal Slug. Yung bibigyan ka ng heavy machine gun tapos aalis. Kasi hindi ka na pwede may pag-interact sa kanya. Ako to. Ako nga yan. Oh! Mahogany. Atake, di ba? Nakakatawa ng merong cutscene saglit no? May super, diba pang super lang yun? Nabibitin lang ako. Bahala ka dyan. Ano ka lalag? Pag binita kita, mas masakit dyan. Ako, sanay magbit-bit yan. Dati basurero yan, di ba? Kaya akong bit-bitin. Ba't sa itlog, men? Rasing! Yes, ganoon ako magtanggal ng dugo Parang K-popper. Dito wala akong tama. Oh! Dual wield? Walang relax. Nagbato. Earthbender. Grabe yung effort talaga. Paano ka malakas? Magaling. Ilang PNG gamit mo dito? Oh, masasabog ba yan? Gabi, close fight May natitira lang ako isang himulmul At least kapag pahinga na siya, yun ang importante. Pahinga ka muna. Tapos grind ulit. Tangin na, teka lang, sandali. Sino yan? Uy, nasa stress. Ilang change court ba mangyayari? Saan na naman yan? Okay, binalik lang Bakit kami. ka nandyan? Tangin na ba? Ay, yung ayos ng Ayun, right now, gumabad ng semento. May cutscene na tayo. Nasaan na yun? Ito. Mga tambay talaga kami. Mali! Ganda, AJ. Ayun na. Okay, share ko to. Hayop ka. Sunod. Apo. What? Ang sarap mo i-kiss niyan. Bibigin, no? Ang laki ng tenga nito Ba't tinamaan ang bala yan? Catching strays, men. Natatawa sana ako kaso baka marinig niya. Rinig niya pati tibok ng puso mo. Kahit yung hinga ba, yung gano'n lang, lumalabas lang sa along, marinig niya. Yung agdang walang patutunguhan. Di ko rin alam saan patungo tong video na ito. Pero salamat. Ito. Nahihirapan siya guys Sarap naman, masebo. Kaya ako nag-workout para makakain pa rin ako na ganito habang tumatanda. Sarap. Ito lang. Ano na lagyan ng kamay si Jessica? Dapat sport kang ginagawa para pareho na agad sa isang kamay. Okay lang. At matulungan ng tropa, di ba? Sample! Iyon Di, tuloy mo na! Sa'yo na yan! Di mo kalahati pa rin. Kasi magpapasubo lang ako sa tropa ko para sure gooding, di ba? Ano nangyayari? Memes, di ko alam sa anong tema, anong direksyon. Minsan ang buhay walang direksyon Baka ito yun. Tunod! Wait ko po. Ito yung Kaya minsan dapat tanggalan lang kami. Mga nang-titrip ng ganito Sige boss, maraming salamat boss Sige po, thank you. Focus! Intense! Mizuno ko Q. Sa amin, focus lang. Tama. Alam mo, ito, magaling to magbenta ng bahay, ng kondo. Nakapokus Kahit anong kagagawa ng tropa niya Kaya dapat talaga, ito dapat i-tape talaga yung kamay sa likod. Yung tulad doon kanina, ito i-tape mo lang sa likod yung kamay niya para di na siya magulo. Kulit Tunad, at panguli. This is a ghost pepper. This is powder made from ghost pepper. If we mix it with glass fiber, feed it into an apple snail mouth, then use 502 glue to close its opening. Can it push the glue open and spit the glass fiber out?
Ano ba? Ito ba? Dead internet theory ba to? Tama lang, ayoko na. Nagtatapos yun. Bako sa pa tayo mapuntang dimension. Sino pa mga get memes, huwag nyo kalimutan i-like. Share sa mga guding nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Holding na mamaalam.